Ayun lang po, additional lang yun kasi talagang nangyari po yan sa amin, sa isang kliyente namin na kawawa naman po ng magulang kasi ayun, hinayaan, may din dun kasi parang hinayaan nila na simula bata, may cellphone, tapos hinayaan lang nila, hindi man lang magtanong kung sino yung mga, kasi normal bilang isang ina, tatanungin mo din sino mga ka-friend mo, dapat i-friend mo rin pati yung anak mo sa Facebook. Yes, partner. Kasi makikita mo dyan kung sino yung mga friend niya. Ako kahit ang messenger ng anak ko, tinitingnan ko. Yes, partner. Marites na nanay. Another partner yung partner. Yes, partner. Another partner yung partner. Pag nalaman natin, partner, yung mga anak natin na may papilab na, o may nanliligaw na, advise natin sila na, ang love, inspiration. Ang love Diba? talaga, mahirap po Inspiration ma-explain yan pag dumating Kaya sa nga. isang tao. Pero dapat kontrolado din. Yeah, and then, natin, inspiration lang. Advice ang mga anak natin na, ang love, andyan yan. Inspiration lang. Inspiration muna. Sa panahon ngayon, mag-aral ng mabuti. Diba? Inspired na inspired kapag makikita mo yung crush mo Wow, sa school. sarap. Siyempre, maliligo ka. Mag-aaral ka mabuti para hindi ka mapaya doon sa crush mo. Diba? Ayun. Pero Ano yung dapat, yung pag-uwi ng bata is dapat nasa oras na. Yes, Kasi partner. pag hindi nasa oras, may ginagawa na yan Yes, partner. na hindi maganda. Tsaka sa gabi, wag hayaan. Kasi kung lalo mga minor, wag hayaan mo. Pero okay naman kung hindi na minor de edad, di ba? Pero pag minor de edad, kung anong mangyari dyan, magulang pa rin ang mananagot dyan. Yes, partner. Kasi obligasyon ng magulang na gabayan or ano yan? Ang problema nga partner, hinahayaan nila na lumabas hanggang kahit 10 o'clock na or alas 12 na. Pag nawala na, Inahayaan nga partner kasi nga nasa inuman yung nanay or tatay. Kasi Yan ang sa problema. mga anak, Pag nasa inuman, wala nang pakialam sa mga anak. Kaya lalong-lalo na partner yung mga nasa liblib na lugar, yung mga nangyayari talaga. Lalong yung mga bata na iniwanan ng mga magulang kasi nasa bukid or nagtatrabaho, naghahanap buhay dun sa bukid. Biniwan yung bata. Syempre, ganun talaga. Hindi natin din kasalanan siguro partner, pero hindi natin masisisi din sila kasi sa buhay nga, 'di ba, sa kahirapan din. Sobrang sakripisyo nila sa buhay ay napababayaan na din ang mga kanilang anak. Kaya ang pinaka-importante partner sa barangay mismo. Yes, partner. Kahit hindi na tayo pumunta doon, kung ang barangay officials is Ano pa rin nila, partner, yung curfew. yes, ang Yes, Corpy partner. number 1 partner na Yes, yan. nakatulong sa atin. Hindi naman yan anti-human rights na tulad na sinasabi ng iba. Pero mas maganda may nung partner May yung curfew, may yes. curfew yung may pandemya pa tayong Kahit wala na siguro, seryoso talaga. implement pa rin natin yun. Oo, dapat continuous talaga yun partner. At wala tayong nakikitang bata. Yes, Pero may makikita tayong mga kabataan, lalong-lalo pag nagpapatrolya tayo, Diyos ko, hindi natin Naglalaro ng alam. Mobile Legends. Wala pa lang signal sa bahay, kaya nandun sa labas. Partner. Naintindihan naman ba? Nagmumudjul partner. Kaya sabi ng Rizal, magmumudjul kami sir. O sige, okay. O ganun. Nagmumodule pero pag nakita mo yung cellphone, Nag-ML pala. ML pala. Diyos ko talaga mga kabataan ngayon. Pero mas okay na din ngayon na talagang yung crime incident natin is bumaba dahilan sa ating ginagawa sa mga barangay na nag-iikot ang mga kapulisan. Lahat naman na munisipyo ay naglilibot talaga ang kapulisan para mapalapit ang mga tao, hindi na matakot yung mga kabataan, yung mga bata sa pulis. Unlike before talaga na pag nakakakita ng partner Police. ng mobile Oo. na tumatakbo pa layo. Pero ngayon, pag nakikita ang mobile, lumalapit ang kalan nila, may dalang candy. Yes, Kasi may upland candy ang kapulisan ng San Andres at yun nga ang aming number 1 na intervention na ginagawa para ma-lesser ang incident sa ating munisipyo. Yes, partner. Advising natin na partner sa mga tao sa barangay, no? May COVID pa po tayo ngayon, kaya always wear your face mask. Yes! Diyos ko partner, pag dumating na ang after election, sigurado yan, Yes, partner. mag level 3.
siguro. Dami-dami na. May level 1 na, di ba tayo, partner? Lahat ng barangay, may sayawan. May sayawan. Lahat imbitado ang mga kandidato. Siyempre, libre na yung sound system, partner. Yun ang partner, natatawa ko minsan kasi pag nakikita nila ang pulis, saka sila nagpe-face mask. Akala nila sa pulis, COVID-19. Yun nga talaga, bakit hindi talaga madisiplina ang Pilipino, partner? Partner. Talagang Pilipino talaga. Pag nandyan na, saka sila, gagawa ng, kumbaga, sa kanilang katawan. Pero partner, may problema ba sa drug clearing? Paliwanag, partner. Wala na? Ang drug clearing naman po sa barangay yan sa atin. Kaya lang may mga guidelines yan para mag-drug clear. May guidelines galing sa PDEA, sa higher. So, doon pa rin po tayo sa guidelines susunod kung ano yung yung kagustuhan nila. So, sa ngayon, ang bayan ng San Andres, kumbaga, nag-apply tayo ng drug clearing. So, sa 7 barangays na lang po ang natitira sa atin na ma-drug clear. So, sana ma-drug clear na rin yan. And sana po, kumbaga, magtulungan tayo na dahil na magbalik ang drugs. Pero may mga concerned citizen pa man na nagataon ng information. So, yun ang sige sabi mi kay Subago, be responsible kita sa barangay na mag-report na kung ano ang namomonitor ninda or nailing ninda na sa langgibo sa laog ng barangay. Kasi pag pinatunhan na naman, so pigpadagos ta, pigpabayaan ta, na aram taman ko dyan yung illegal sa barangay ta, dahil man po mangyayari, madako lang yan. Okay. Kasi makusog lalo ang bot ninda. So, kasi dahil nga ningga pansin, dahil ningga report sa illegal nindang gibo. Maski nga ni baga sa mga sugal-sugal partner, kadaklan dyan sa barangay, may mga nagtatago man siyempre dyan magsurugan, lalo sa mga purpose beneficiaries. Pero kung dahil man po kamo nagre-report, kung dahil man yung nagre-reklamo, yan ang problema. Kay puhan, sa barangay po, igo kita ning pagkasararo. Okay. Na mag-report ka mga salanggibo sa laog ng barangay. Kapag illegal, dapat i-report nyo po. Okay. Pero partner, bago tayo magtapos ang ating programa, buot tang linawon, partner, yung nangyari sa social media about sa Uplansita. Ipasabot sa mga taon ang pagkakaiba ng Uplansita sa PNP checkpoint. 'Di ba? Kasi yun nga na social media ang kapulisan ng San Andres, pero ay tiglinaw ta ito, partner, at walang katotohanan yon, 'di ba? Ang Uplansita, partner, maski sa in. Okay, maski sa in, daining walang signages ang kapulisan. Pag nabulaga ka diyan, yan talaga Uplansita ang tawag diyan. Kaya mataram ka mo, di man yan ano duman na pulis, bigla na lang niya akong pigtikitan. Kaya nga Uplansita ang tawag diyan, iba sa PNP checkpoint. Dai po magibo ang kapulisan na magibo ning kalain sa kapwa. At bistado ko po ang mga PNP personnel ng San Andres. Pasensya po duman sa mga nag-comments ng bad, or day ninda alam, or sabi nga ni day na lang makisawsaw na day man ninda aram kung ano po ang katotohanan. Basta nag-post kita duman kung ano to. So ano talagang tunay na nangyari. Kaya pasalamat man kita, partner. Dakol pa man syempre ang naniniwala sa satuya. Partner? Okay? Parang 11:30 na, partner. Medyo napasarap tayo sa kwentuhan. may sayo pang sa tawag dito, next Friday. Sana iba na naman na personal ang mauya. Tanganing gabos kita mataram. Partner, nganing iba-ibang topic ang madangog ni sir. Okay, partner, inabot na naman po tayo ng ating programang San Andres Police at your service dito po sa 88.7 Radyo Oragon ng Verac. At nagpapasalamat po kami sa station manager ng ng station, at ako po pula si Senior Master Sergeant Minerva S. Romero.
Police Staff Sergeant Maricel Masagka. At ako naman po si PSMS Mark Orasa. So fine.